Diyos ko. Sino kaya to? Lumayo ka sa akin! Paano yan, mahal? Dito na lang ako. Uwi na rin ako niyan. Bukas na lang ulit. Sige mahal, mag-iingat ka. Diretso ka na sa bahay niyo ah. Baka san-san ka na naman pupunta. Sige ka, mag-uundas pa naman ngayon. Ano naman kung mag-uundas, mahal? Diba nga, sabi ng mga matatanda, maraming gumagalang nakaluluwa pag ganito. Nagpapakita sila. Ay naku, mahal. Naniniwala ka doon? Eh, panahon pa nila lola at lola natin mga kwentong yun. Sige, ikaw ang bahala. Basta, sinabihan na kita. O sige na, umuwi ka na. Baka abutan ka pa ng dilim. Mahirap na. Sige, mahal. Huwag ka na rin lalabas ha. Baka mamaya, ikaw yung makakita ng multo dyan. Sige na, umalis ka na. Tinatakot mo pa ako. Sige, mahal. Mahal, huwag mo kong bibiruin ng ganyan. Uy ate, ikaw lang naman pala. Nagulat naman ako sa'yo. Eh paano? Naririnig kitang nagsasalita dito. Kaya lumabas na ako. Sino bang kausap mo dito? Wala. Akala ko kasi may tao kanina dito. Halika na nga sa loob kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Sino kaya yung anino na nasa likod ko kanina? Ate! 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 Bakit, Myla? Bakit mo ako tinatawag? Eh paano kasi ate? May nakita akong anino kanina dito. Akala ko, ikaw. Hay nako, Myla. Kakapanood mo yan ng mga nakakatakot eh. Kaya ka nagkakaganyan. Sino kaya yun? Ginulat mo naman ako, mahal. Oh, mahal. Bakit parang gulat na gulat ka? Kasi may nakita ako kaninang anino dyan. Kaso, biglang nawala. Eh, wala namang tao dyan ah. Kung ano-ano lang nakikita mo, muta mo lang siguro yun. Siguro nga. Myla? Oh, Myla. Inayos ko na itong mga damit mo. Salamat, ate. Ate, Ano bang nangyayari sa'yo, Myla? ate, huwag kang lalabas. Kung sino ka man, magpakita ka!
Walang ibang tao dito, Myla. Kundi tayong dalawa lang. Sino ba pinapalabas mo? Ate, kitang-kita ko kanina. May anino dyan sa likod mo. Nakatayo. Paano mo nasabing tao yon? Baka uso ko alikabok lang yung nakita mo. Hindi ate. Sigurado akong anino ng tao yung nakita ko. Pwede ba, Myla? Tigil-tigilan mo kasi ang panonood ng mga horror. Tinan mo ang nangyayari sa'yo. Tinatakot mo lang yung sarili mo. Pati ako, tatakutin mo. Diyan ka na nga. Ate, totoo yung sinasabi ko. Si Laila to ah. Laila, galing ka na ng palengke niyan? Oo. Ikaw, saan ang punta mo? Mamamalengke pa lang ako. Siya nga pala, bakit parang nag-aaway kayo ni Myla kahapon? Parang galit yung boses mo. Hay nako, ito kasing si Myla. Kesyo meron daw siya nakikitang anino. Ha? Ano? Uso pa bang multo? Hindi na uso yun ngayon, no? Yun na nga ang sabi ko. Kaso, pinagpipilitan niyang meron. Naku, siguro mahilig siyang manood ng nakakatakot, no? Oo, tama ka. Mahilig nga siyang manood. Naku, pag nagpatuloy siyang ganyan, ipa-check up mo na. Ganyan ang nangyari sa isang pinsan ko noon. Anong ibig mong sabihin? Nababaliw na ang kapatid ko? Ano ka ba? Hindi yun ang ibig kong sabihin, no? Ang ibig kong sabihin, ipatingin mo na lang siya. Baka mamaya, imagination or hallucination lang yung nakikita niya. Mukhang tama ka nga. Kasi halos madalas niya sinasabing may nakikitang anino. Sige, alis na ako at nang makausap ko siya at nang mapatingin ko siya sa doktor. Sige, mag-iingat kayo, ha? Oh, Myla, narinig mo naman siguro yung sinabi ng doktor. Iwasan mo na ang panonood ng mga horror na palabas. Ano naman kinalaman nun sa nakikita ko? Normal lang siguro yon dahil malapit na ang undas. Ayan ka na naman. Ayaw mo kasi makinig sa akin. Kaya yan ang nangyayari sa'yo. Kung ayaw mo makinig, pues, wag na wag kang magtatawag pag may nakikita ka, ha? Bahala ka na sa sarili mo. Diyan ka na nga. Diyos ko. Sino kaya to? Lumayo ka sa akin! Hoy, mahal! Ba't ka sumisigaw? Ako lang to! Sinong hindi mapapasigaw? Eh may nakita akong anino dyan sa likod ng pintuan kanina. Tapos, pagkaharap ko, bigla kang susulpot. Ano ba yan? Sabi ka na kasi hindi na usang multo ngayon. Ah, basta! Bakit ba ayaw niyong maniwala sa akin na may nakikita akong anino? Bahala ka na nga! Ano kaya yung nakikita ko? Bakit ako lang yung nakakakita? Tuloy, ayaw nila maniwala sa akin. Sino ka? Bakit ka nagpapakita sa akin? Layuan mo ako! Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Wag! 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 Hoy, Myla!
Anong nangyayari sa'yo? Ba't talaga sa sigaw mo? Ate, nandito siya. Gusto niya akong saktan. Hay nako, Myla. Kasalanan mo kung bakit nangyayari sa'yo yan. Ayaw mo kasi makinig sa akin eh. Ate, bakit ba ayaw niyong maniwala sa akin? Merong multo na nakikita ko. Kalokohan yung mga sinasabi mo, Myla. Mga bata lang ang naniniwala sa multo. Bakit? Bata ka pa ba? Ha? Ate, maniwala ka naman sa akin, oh. Hindi ako nagbibiro. Alam mo, kulang ka lang siguro sa dasal. Magdasal ka kasi bago matulog at sa pagising sa umaga. Para lumayo sa'yo mga masasamang espiritu. Sige, alis na ako.